Parang ang alam ko, dito na ako pinanganak. Dito na ako lumaki, dito na ako nagkaisip. Actually, kung susumahin mo, talagang homeless. Wala naman talaga kaming bahay. Sa Luneta kami, natutulog kami sa damuhan. Taong 1974 nang magtanan ang mga magulang ni Ruth na sina Jessie at Lydia. At ang kumupkop sa kanila ay ang 4 na sulok ng Luneta Park. Dito nabuo ang love story at pamilya ni na Mang Jessie at Aling Lydia. Welder at electrician si Mang Jessie sa munisipyo, samantalang parking attendant naman si Nanay Lydia. At pangatlo si Ruth sa 4 na anak nila. Nanay ko talaga yung negosyo. Hindi niya sa amin pinaramdam na nasa Luneta lang kami. Siya nagtitinda siya sa Luneta rin sa loob ng karinderya. Meron naman na negosyo. Mamimili siya sa Divisoria ng mga t-shirt. Ibibenta niya rito pahulugan. Hindi ko naramdaman talaga yung yung hirap pa noon. Feeling ko nga nasa palasyo ko. Paglabas ko, may palaruan ako, may fountain ako. Ang mga guard nang gigising sa umaga, feeling ko ang dami ko pang security guard. So napakasarap din naman ng pagkabata ko dito. Kahit hirap sa buhay ang mga magulang ni Ruth, ginawa nila ang lahat para makapag-aral ang mga anak. Sa katunayan, nakapagkolehiyo si Ruth sa ilang malalaking universidad. Sabi na sa akin, hindi ka ba nahihiya, Ruth? Sabi ko, bakit? Parang dito ka nag-aaral, maganda yung school mo, pero sa Luneta ka lang nakatira. Nasaktan, pero paisip ako, sinabi ko sa kanya, teka lang, kung saan ka nag-aaral, yung tuition ko rin naman. Yung baon mo, baon ko rin. Baka nga mamaya, higit ko pa yan eh. Yung tingin sa akin ng tao, hindi ganong importante. Kasi para sa akin, yung tingin nila yun. Pero mas kilala ko naman yung sarili ko at yung pamilya ko kumpara sa kanila. Mas alam ko kung ano yung pagpapahalaga namin kaysa sa kanila. At dahil lumaki sa Luneta, nagkaroon ng maraming inspirasyon si Ruth para lumikha ng magagandang sining. Ginusto niyang kunin ang kursong fine art sa kolehiyo. Pero hindi ito ang gusto ng mga magulang niya. Ayaw na ayaw ng magulang ko. Kasi dito nga sila sa Luneta, yung typical, nakikita nila yung mga artist, naglalako ng mga mga artwork nila. So parang pag-aaralin kita ng 4 years, tapos yan lang yung gagawin mo. Hindi naman nila alam na may multimedia, na may advertising. Hindi nila alam lahat yung bagay na yun. Nay, payagan niyo na kasi ako mag-shift ng course. Fine arts talaga gusto ko eh. Maglalako ka ng painting sa kalye. Ruth, ang dami-dami nila dito sa Luneta. Huwag ka nang dumagdag pa. Nay, hindi lang naman ganun pag fine arts. Pwede naman akong pumasok bilang graphics designer. O kaya sa advertising. Ay, kung ano-ano mo pinagsasabi mo, hindi ko naiintindihan. Dahil dito, nagrebelde si Ruth. Nagsimula siyang uminom at mabarkada. Kung ano-ano pang kurso ang kinuha niya sa iba't ibang universidad. Sumatotal, umabot siya ng 8 taon sa pag-aaral. Pero sa huli, naisip din niya na mali ang ginagawa niya. Nay! Nay! Okay lang kayo, te? Tulungan ko na ako kayo. Yun na yung naisip ko na parang kawawa na yung mga magulang ko. Walang tigil sa pagsuporta sa akin sa pag-aaral. Dahil hindi naman ako nagtatrabaho eh. Sila yung nagsusuporta sa pag-aaral ko eh. Yun na yung time na pinasok ko na yung printing business. Dito unang pinatunayan ni Ruth ang talento niya sa arts. Nagsimula siya sa pagkontrata sa paggawa ng mga design sa mga mugs, t-shirts at ID lace. Hanggang di nagtagal, naitayo na ni Ruth ang sarili niyang printing business na kumikita ng halos 100,000 pesos kada buwan. Nakapag-travel abroad ako. Yan, isa yan. Kahit na, di ba, lumaki kami sa Luneta, pero ako, nakapunta ako, pero hindi para maging OFW eh, di ba? Hindi para, kundi para mag-tour. Nang dahil sa printing business, nakakalabas kami, nakapag-outing, nakapag-beach kami. So kahit paano naman, medyo mas umokay ako noon. Pag gusto mo, wala namang imposible. Hindi nawala kay Ruth ang pagnanais na bigyan ng magandang tahanan ng kanyang mga magulang. Pero ang problema, ayaw naman umalis ng nanay at tatay niya sa Luneta. Minsan nga, kumuha ako ng bahay. Sabi nila, anak, pwede ba yung manok dyan? Sabi ko, parang hindi naman pwede sa condo yung manok. 22nd floor tayo eh. Proud ako kung anong meron ako at kung nasaan ako. Dito ako namuhay, dito ako lumaki, dito ako pinag-aral na magulang ko. Dito sila nagtatrabaho, dito sila may kabuhayan. Bakit ko ikakahiya yung bagay na yun? Dapat ipagmalaki ko dahil dito sila, dito nila kami binuhay.
At lumaban naman sila ng pata sa buhay. Bakit ko ikakahiya? At dahil di maiwan ni Ruth ang kanyang mga magulang, hindi na rin niya itinuloy ang pagrerenta ng kondo. Doon pa rin siya sa Luneta nakatira hanggang ngayon. At parte ng perang kinikita niya, ibinuhos na lang niya sa pagtulong sa kapwa. Naging events organizer siya ng mga banda at naging parte ng iba't ibang outreach program sa Maynila. Kontento na si Ruth sa simple at masayang buhay niya sa Luneta. Pero noong taong 2019, may matinding pagsubok ang dumating sa buhay ni Ruth. Nagkaroon ng glioma brain tumor ang nanay niya. Teka, bakit ka pala nandito? Akala ko bang papakain kayo sa barangay? Eh, ang tagal mo gumaling eh. Siyempre, unahin kita. Ay, makukuha pala muna kita ng gulaman, ha? Sige, oh. Nay! Pagkabagsak niya, Nay! dinala namin sa Manila Med. Nay! Diretso ICU. Tulong! Yung diretso ICU na, ano na siya noon, comatose. Naiyak naman ako. Tapos parang diretsong 2 months. 2 months siyang nasa Manila Med na noon. Tapos 50,000 ang ang daily ng ICU. So ginawa namin kami private room. Tapos araw-araw bayad pa lang sa private nurse noon 5,000 daily cash. Nasusurvive namin sa tindahan yung time na yon. Pera pa yung gamot, pera pa yung bayad sa doktor. Pera pa yung siyempre yung hospital bill, bayad mo sa room, 4,000 per day, mga ganun.